Dapat buhaton nga DIY. So wala man koy budget para palit o kuan sa kong anak. So nami table dre kita ng table. So mo na akong buhaton og silbi study table nila ro. Table no. So shout out day sa tanom ni Madam Janine no. Mabugan mo karon mga brother ha kay. So ang plano na ko ni guys no is putlo ni siya tungaon kay dapat ma-fit ni siya dito sa among area nga gamay. Nga mahimong study area nila no. So kana nga area mga kakirig no is mo nay buhaton na mo diha nga study room nila. So dapat ang gilap doon lang niya is kani mga 20, 19 so 19 mga kakirig no ang gilap doon niya. So kana nga whole length mga kakirig. So diha among plano nga mahimong study area nila. So sugdan na to. Mga din ang hill pero chicken.
muna na yung ibuhat na mo no. Kuya ba ning tibulay. So doon na tibol so. Usa ka table kani among gibungkag. So muna na siya. No, so muna na siyang itao dito sa iyang pwesto. Pagwapo ko na be, pagwapo ko na be. Pagwapo. Oh, cute. Isip ko lang eh, isip ko. So diha na iyang pwesto guys no, kana siya kuha na siya. Okay, puli na mo to. Puli na mo siya dere. So dinha babag sa silbi mag-il na sila guys. Kirig mag-il na sila. So, amo nang start ko remove ni siya. Kirig no, na-install na ako no ilang study table. So bisaya ra jud kay pagkapinda pandaya. Sama sa kabisaya sa lagay. Tawarin mo kay kuya kay nag-design no. Oh, may tiil dre. Naglupad na. Dito ni tiil so sa kalingkod dre lingkuran niya langkat ni. So, level kayo din yung kirig no kay ibambam ko ingon pantay na no. MM ra mo gigamit ba? Mata-mata. So taguna na lang na so tabo na si Madam Janine.